Sa sarili mahalaga. Yes po. Kasi kung hindi tayo magtitiwala, sino na lang ang magtitiwala sa atin? So, totoo po talaga yon. Kagaya ng pag-promote ng product. Kung hindi tayo nagtiwala sa produkto na pinasok natin, in-endorse natin, hindi tayo mabibilhan. Dahil nga sa sobrang tiwala natin sa product na yon, pinupromote natin ang ginamit natin at pinakilala natin, hindi natin namamalaya na nagkaka-income na tayo. Sa totoo pala talaga yung kasabihan nila na consistency is the key. Yes po, kasi kung hindi mo pinopromote yan na paulit-ulit, malamang hindi rin nila makilala na yun pala yung ginamit mo at nakakatulong sa'yo. So kagaya din yan dito sa social media. Kung hindi din tayo nagbibidyo, kung kagaya nitong topic na tinatalakay ko, o wala, hindi naman ako hustler, hindi naman ako magaling, dahil lahat naman talaga ng tao, pwede tayong magkaroon ng opinion. Ang kaibahan lang kung pinapraktikal mo ba yung sinasabi mo, o diba kung ginamit mo ba or ginagawa mo ba yung sinasabi mo. Doon na kasi mababasa ng tao kung yung sinabi mo, you act your action. Ganun po yung ibig sabihin. Kasi kung hindi mo rin yan ginagawa yung sinasabi mo, hindi rin sila maniwala sa iyo, 'di ba? Gaya din yan sa pag-promote ng ating produkto na kailangan maniwala talaga tayo. Kung nagustuhan mo yung topic na to, pwede niyo po akong sundan. Salamat!